Maggagawa naman tayo ngayon ng mainom na healthy. Gawin natin itong pipino, cucumber plus calamansi or lemonsito. How do you call it? And then sugar. Huwag masyadong maraming sugar pero naglagay lang ako dyan. At tayo'y maggagawa ngayon ng refreshment kasi mainit. Dapat healthy din. Pangontra COVID again.
Tikman natin guys. Ang sarap nitong inumin na ito. Refreshing. With the pulp beach. With the honey. Wow, so sweet, so refreshing with that sweet and sour of that calamansi. Ang sarap talaga. Ang sarap ng kanyang lasa at refreshing at alam mong healthy. Parang feeling mo healthy ka. Okay guys, thank you for watching. Sana naman ay naibigan nyo ito at sana ito ay nagpapaalala sa inyo na uminom ng healthy drinks lalo ngayon na meron itong COVID-19 na lumalaganap sa buong mundo. So, mag-ingat tayo, maging healthy. Ito ay napaka-healthy drink. Okay? Please like, comment, share, and subscribe. At sana ay napasmile kayo at sana ay nagdulot ng magandang feeling ang itong pag-share ko ng video na ito. Okay, love you guys. Ingat. Mga kachits, how are you? Take care. God bless.